May Graham Ball pa daw. Ay, ito kami siya. Kunti na lang po yung marami na rin nabawas kanina umaga na gutom na rin yung mga teachers. Pero ibang nanay lang yun. Sige, etong yung menu. Ang mga mga harap. Caldereta pork ribs. How much? 50. Tulo ka mo. Isa lang. Ay, ang isa ka serve, dalawa ka po? Ay, tulo ka mo kayong pork ribs. Dua. Ah. Punta ka na niya para makita ko sa video. Ano ba? Wow. Yun, nandito ko. Ikaw, iyan mo ba? Ano ka? 30. 30 daw. Isa. Sa kanila. Gusto ni nga lang. Pork, caldereta, pork ribs caldereta. Pork ribs, caldereta. May pork chop, fried pork Ay, chop, ano yung pork? Pork fried. meatballs, tsaka pork chop. Pork chop yan na ha. Ano pork chop? 60 daw. Ako ilong siya tani. Tortang talong. Pork daw. Tortang talong. Tapos na tortang talong. Saka tortang talong, kapaliho, saka ilan siya? 5. Ay, 5 daw. 30. Ay, sila sana. Kaya, Ilan ang ito? 30. sila ka, kaya? 30? O, 30 plus. Anak lang. May tortang talang. Ay, sorry, 30. Ako ka pa pala. 30, 35, 95, plus 31. Kung pinunggil mo din mo. So, ito din ang mag-sell. Oh, hindi na lang. Gawin na lang. Ay, hindi lang bata sa abang lalabas. Kayo na isa yun. Wala ka na success ako. Pagod ko. Dalawa ka ba ito? Min! Rice? Ano dan? Wala. Ilang na po? Green? Pork meat. Uy. Ikaw nang daan ba? Mag-green ka? Chicken liap ni Mang. Sige, sir, Michelle. Mga kwam. Ikaw.
Caldereta ribs. Dai. Take out na. Take out na. Ano ito, ma'am? Ang caldereta ribs. Magkano ito, ma'am? Magkano yung ribs, ate? Dua ka box yung pinta? Ano lang po na? Ito. Saka, take out na. Ay, wag na. Bilang na nila na ang gusto. Naman ang unabi ang tanang. Ay. Ay, di pa makita. Sino yung nagbigay ng Ang iog na lang, bebe. Nangoy ko. Ay, baby. Sorot na. Nanay gravy! Change, ate! Ate!
Ano ko, Ma'am Shi? Isa ka rice? Oh, meron lang ang rice mo si take out. Chay, balik na ko, Chay! Chay, balik na ko, Chay! Isang pork chop kay mami. With gravy ako ay. Isa ka rice. Doon na, gusto yung dam? Ang mag-try. Gusto sila Bayan ko ng mag-try. lumpia. Pero yung pinakatagoy. Ito na bahala. Ano mas yun? Ngayon, lumpia ko yung kunin niya ang lahat. Lumpia din ang Dua ka lumpia. ay, day gravy. Ano pa, 5. Bilang daw, mo na po. 18 na dito ng gayon, kaya nakuha ko lang nga 13. 18. Ay, 18 akong kulang ko, 18. Gayon plus 5. 22 na din akong kulang. Take out lang paliwag. Take out. Kasi naman kung pwede ka na, no problem. Lutok ka na. Nay, kanili lang. Ulan niya. Bula-bula. Lagyan ng gravy. Wala ko naniniwala. Kami nabutan na niya. Kayo, chicken. Pork chop. Ano pork chop? Oh, chicken. Merong toge? Wala, bukas pa sir. Ano ba yan? Ano na? Magkano to? Lumpia na lang. Tatlong lumpia. Rice na